So ayan, umpisa na tayo. Babalatan ko muna itong kamuting kahoy. So gagamitin natin na para sa cassava roll. So ayan, natapos yung sa balatan, hugasan muna natin. So ayan, nahugasan ko na. Garagyarin natin. So ayan, tapos na ako. Saan mo kaya? Susunod natin gagawin. Lalagyan natin dito sa ayun, para tumulo yung juice niya. So babawasan natin ng kaunting juice. Kaya patuloyin muna natin. Habang pinapatulo natin ng kaunti, kakayurin ko muna yung nyug. Kakayurin ko muna itong kalating nyug. Kakayurin ko muna. Ito na nga po yung pinahid doon nyug. Lalagyan natin ng 1/4 na teaspoon asin. Konti lang. Tapos i-steam natin. Ito na nga po, pinatulo ko. Kaya may tumulo siya ng konti. Iwasan mo lang ng konti. Itatakalin natin kung ilang takad para masukat natin yung ating nilalagay. So ayan, 3 at 1/4. Kulang-kulang kalaki, 3 at kulang-kulang kalaki. I-consider natin ha, 3 and 1/4. Yan na nga po. Lagyan natin ng asukal. So asukal lagyan namin ito, 1.5 cup. Ito na nga po, 2 portion. Yung isa, gagawin lang natin flavor na UBE. Yung isa, pandan. So, gagawin tayo ng COCO pandan, coconut pandan cassava roll. At ito naman isa, UBE cheese cassava roll. So, unahin na muna natin yung pandan. Maglalagay ko ng kalahating teaspoon ng pandan flavor. Ng kalahati. Siyempre maglalagay din ako ng food coloring na kulay green. Lalagay ko ng isang teaspoon na UBE. So hindi na ako maglalagay ng food coloring. Yung UBE na lang. So ayan, yung UBE. Tanggalin natin yung ano lang ako na pinigamit sa akin, gagamit ako ng foil. Alam yung foil para sa roll. Tapos na kita.
Iwas natin ng oil para matigil. Sukat ako lang. Bali, kalahati. 1/4. Ubi muna ako na yan. Iwan ko na yung cheese, sliced cheese. Ayan. Papalaman natin ang yolk. Yung UBE cheese, ito naman yolk. So ganyan, lubrasan lang natin ang oil.
So ayan, natapos ko na po. So iluto natin siya, i-steam natin. Ilutuin natin siya mga 45 minutes, 30 to 45 minutes. So ayan, luto na. Ito na. Tanggal ko na. Kaya kung napapansin nyo, ayan, luto na. Yan na po. So, yung pandan ito, UBE. Yan. Ayan yung UBE. Ayan. Ito na nga ba yung itsura ng UBE at saka COCO pandan. Yan. Cassava roll. Ayan. UBE, cassava roll. At COCO pandan, cassava roll. Yummy!